mismo to vlog. So ayun no, pupunta lang tayo kila sa ating commander kasi may sasabihin lang siya na magpapassport na kasi pupunta na sa ibang bansa no. So ngayon na naman ako nag-vlog kaya trip ko mag-vlog no. Hindi, wala, tagal ko na kasing hindi nakaka-upload, so naisip ko siyempre lalabas naman kami, try ko ulit mag-vlog. Yan, kasi buwan na ata hindi na ako nakakapag-upload, kaya mag-vlog tayo ngayon. Malapit lang naman, dito lang sa Rosales, sa Tumana. Baka saglitan lang to guys, saglitang vlog lang. So yun, kung bago ka pa lang sa aking channel guys, please like, share and subscribe, and open mo na rin yung notification bell para manotify ka sa aking mga videos. Wala namang masyadong ganap ngayon eh, nagpa-vlog-vlogan lang ako ngayon eh. Saka tinatry ko ulit tong mic ko kung pwede pa siya. Tagal ko na kasi hindi nakagamit eh. Naka-stack lang siya sa bahay. Yun nga, sabi ko nga saglitang vlog lang to dahil malapit naman na kami. Wala akong masyadong masasabi dito na vlog dahil vlog-vlogan lang naman to. So yun guys, dito na tayo, papasok muna kami. Iskinita.
banda. A few moments later. So yun guys, pauwi na tayo, no? Sabi na natin yung dapat natin sabihin. So yun guys, pauwi na tayo, no? So baka dito ko na rin tatapusin ang aking vlog. Ang aking vlog-vlogan pala, no? So yun, ulitin ko. Kung bago ka pa lang sa aking channel, no? Please like, share, and subscribe na dyan. Open mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa aking mga videos